Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Mapili na kita ngunyanin winner para sa brand new tablet. Hey! Partner, yun Oh. yung pinag-aabangan kan mga estudyante nagbale sa mga nakaagi niya tong episode. Siring man sungunyan niya tong episode, partner. Aha. Congratulations! Siya, si Abigail Taginod. Abigail Taginod! Ang sa iyang naging mensahe, good day po. Ako po si Abigail Taginod, nag-aaral sa Marshall O. Ranyola Memorial School o MORMS, grade 11 student. Nakatira po sa Purok 2 sa Binti, Kitago, Ang Albay. binti partner, Ginawatan. alos kataning yang kan barangay Hita. Tapos Tabay. Oo. Tama? Tabay, Hita, ayan. Barangay Binti. Tapos tuhod. Mhm. Barangay Binti. Tinagalog, ano? Barangay Binti, Kitago, Ginubatan, Albay. Hoping po na mapili niyo po ako na mabigyan ng tablet kasi isa lang ang ginagamit naming cellphone ng aking kapatid. Kahit po pang online class, nahihirapan po kasi kami na sublian nin cellphone. Sana po ako po ang mapili at mabigyan ng tablet. Mahirap lang po kasi kami at walang sapat na pera para makabili ng bagong cellphone. At saka po, pandemic, walang trabaho ang aking magulang. I hope sana ako po ang mapili. Ayan, congratulations! Oy. Ika ang napili, Abigail Yagas Taginod! Taginod. Abigail Yagas Taginod! Taga Binti, Kitago, Ginubatan, Albay. Congratulations! Ara mo partner, kadakol nin mga estudyante na namimibi, nangangadji, na sinda talaga manggana ning tablet. Actually, partner, gulpi na ang nanggagana, di ba? Kaya labi-labi ang kaugmahan kan mga estudyante. Kaya baga ang termino, may nanggana na, may manggagana pa, manggagana may pa. manggagana pa. Correct. Tirning may manggagana. May naghahalat pa na manggana. And may mga manggagana pa. Correct. And may manggana pa. May katapusan, partner. Tama. Na panggagana. Kaya ganadong-ganado ang mga kababayan ta. Yan ang sa kamauotan ni pagkantabay. Congressman Saldi ang dakulan. Manggana. Dakul ang matabangan. naging ganado. Of course. O kanyan, partner, mapili naman kita. Kan sa tuyang maswerteng manggagana na naman. Gana na naman. Pero, Tapos kan tablet. cash raffle Cash na na naman. naman. Okay. Tira mo yan. 1,000 because 1,000 today pesos. is Monday. Monday. Pasok ang May wagang. wagang garapon. Ayun. Ayan, May ulo. maywagang buhok. Ang may wagang buhok. Si Jamie Matazinios. Oy. Ang barita ko magaling na. Siyempre, partner. Yan mga nadadangdang kong Aram mo, chismis. partner, ang bago mo niya na sexy. Nadadangdang kong mga chismis yan kan mga gwardya dyan sa luwas. Gwardiya, pang gwardiya ang peg. Ah. Ibig sabihin, partner mo niya, na bagong sexy baga mo niyan, mga malaman. Ay, totoo yan. Yeah, bulapsus ang atod kaya. Takun puro naman sa nato lang, partner. Pangit, makulog. Partner. Kulog. O, partner, bunot. Matuso ka. Logo. Lugo. Oh, chiching. Talaga, palibasa ang topic mo niyan, may connection sa logo. Logo. Ayan. Ang nanggana! Nanggana. Ning 1,000 pesos! 1,000 Ngunya naman, congratulations in advance to Rolinda Dison! Kaon ko pa lang sa pangapod ko. Tadadang! Rolinda Dison. Linda Dison. Dison. Ang Okay. numero, Numero. 0931 0931 797 797 57 57 46. 46. Ano yan? Smart Globe. Smart. Smart. Sige. Rolinda Dison. Rolinda Dison. Taga sa inda winning winner Uy, ka. nagre-ring ha? si Rolinda. Rolinda. Rolinda, maray na pagkahapon. Ha? Maray na pagkahapon po. Sino to? Ay, sino? Rolinda. Huwag kang magtatampo sa grasya. Ayan. Rolinda. Nagano ka, Rolinda? Po? Nagano ka ngayon? Wala po. Ha? Wala po. Wala kang po, ginagawa. Wala kang ginagawa. Hindi ka pa naligo sa mga oras na ito. Dito po. Maray ka pa, day kang ginigibo. Nag-almusal ka na. Opo, nag-almusal na po. Opo. Nagsaing ka na para sa panangalian. Opo, nagsangal na po. Ah. Anong ulam ninyo? Naniluto mo? San Marino. Ha? Ano? San Marino. San Dilata. Dahil pa ng tigluluto, dire-diretso na yan. Ah, Taga-sain ka tabi, Rolinda. Rolinda. Yes. Taga-saan Taga-sain ka? ka po. Tagang Saan? nakalipat lang po.
Taga saan? Nalipat pa lang kayo. Taga Taga saan? Taga saan ka? Taga lang po ito, letter. Villanueva Street. Saan yan? Villanueva Street po. Villanueva Street, saan na lugar? Anong bayan at saka anong probinsya? Pakalipat ko lang po ito. Anong probinsya po? Saan po? Saan po? Nabalikas po sa Nuevo. Ano da? Taga saan po? Metropolitan. Saan? Sa China? PMK, Flat, Villanueva Street, Caloocan City. Caloocan City. Oo! Ang layo! Malayo. Taga Caloocan! Taga Caloocan. Bicolana ka ba? Po? Bicolana ka? Hindi po. Hindi po. Opo, pero Nanay Rolinda, sumali ka po ba sa raffle? Sumali po. Saan po yon? Saan po? Saan ka po sumaling raffle? Nanay Rolinda? Nag-online po ko sa ulo. Nakalimutan ko po kung saan nag-film. Nakalimutan niya, partner. Oo, nakalimutan niya. Pero nag-comment ka po sa isa pong episode. Opo, nabasin mo po yung balita. Opo. Saan po yun, ma'am? Nag-comment po ba kayo sa Action Co Center? Opo, nag-online po ako. Okay. Anong sinabi mo doon? Ano po sinabi mo doon? Ang nakalimutan ko po kasi po, dami ko po kasi yung ginagawa sa ito ko, yung nakalimutan ko minsan. Ayun, ang dami Ayun. niyang pinagkukumintan, Opo. partner. Anyway po, Nanay Rolinda, congratulations po. Isa ka po sa winner ng 1,000 pesos from Action Co Tabang Ora mismo. Ako, Bicol Party List. Thank you po. Okay, parang malungkot ka po, Nanay Rolinda. Ikaw lang ang nalaman kong nanalo na walang kasigla-sigla. Hello? Hello po. Opo, parang hindi ka masaya. Masaya po. Ayan. Kailangan na po. Ano po ang mensahe niyo po kay Congressman Saldico At sa ako, Bicol at Party sa List. ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako dahil isa po isa po ako napili. Okay po, congratulations Okay. po. Maraming salamat, Maraming salamat. Nanay Linda. Ipapadala na lang namin po ang iyo pong pinanalunan na 1,000 pesos. Okay po. Thank you so much. Welcome po. Ayun! Parang hindi siya masaya partner. Or baka ganun talaga siya. Yan ang patunay, partner, na digdi sa programa. Talagang Malayo ang nararating partner. malayo ang nararating Oo. sa kagabos may tsansa. Correct. Sipon mo. Taga saan ito partner? Taga Villegas Street, Caloocan. Caloocan Oo. City. Pero Congratulations. ang partner niya, yung Bicolano. Rolinda Dizon, congratulations po. Ikaw po ang nanalo, maswerteng nanalo ng 1,000 1,000 pesos. Sa aga may Congratulations. May makontak sa imo, Rolinda, kung paano mo makuhaan sa imong premyo. Sa aga may manggagana. Yes, sa mga mautman manggana, kinakaipuhan lang nindong, mag-like at sa muyang official Facebook page, asin mag-comment sa muyang episode kung paano, kung natakaipuhan nindong manggana or kinakaipuhan nindo nin cash prize. Dapat magtagka mo nin FB Friends. Yan. At saka, siyempre, mag-share. I-share Yes, ang episode importante ng programang yan. ini. Iyo man yan ang dapat gibuhon kan mga nag-aantabay dyan sa radyo. Pati naman so iba pang mga kababayan ta na nag-aabang sa Facebook Live. So mga estudyante para sa tablet, digdi naman para sa cash, gabos na klasik ang tawo, pwede. Yes, iyan para sa cash prize. Duman man partner sa mga estudyante na nagmamaut manggana money na brand new tablet, parehas lang ang mechanics pero ini strictly for students. Yan. Tan pinakamauot ni Congressman Salde si ni Kong Pido kay nakaipuhan ang manggana sa tablet, dapat mga estudyante. Tasindaan na nga ipong maray kang tablet. Yeah, magagamit din daw sa indang online class. Tama. Kaipuhan lang mag-like ang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana ning tablet, as in mag-tag ning turong kapwa estudyante. Yes!
Digdi lang yan, mga tugang mga kabarangay sa Pirminindong Pigaabangan, tabang ora mismo, Action Co Center, kan ako Bicol Party List, syempre, mula sa puso kan sa muyang mga representante, Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapos ang Ay, salamat, programa. partner. Ngunya na Para mo, pagkal daw. partner, Nata. tapos na? Mainit na partner digdi sa laog. Mainit na dahil nakulonan sa tuyang mga pinapagana asin natatabangan. Kaya mga kaaksyon, kamian sa indong nakairiba dahil iba. Ako si Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador Can Bicolandia. Ako man po, ang sa indong likod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Sa agaliwat kita magiribahan, digdi sa programang Tabang Ora mismo. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.